Si bayo po maya payabak nga kayuan. Kaniting kapagmasasyan. Yabe tala po ka rin kaya katamong panalangin, kaniting miso. Din pasalamat daring makatuki. Reyes family, Patrick Reyes and family, Perry Reyes and family, Ray and Carla Almiranza. Birthday Thanksgiving, Mar Pangaronan. At Reverend Father Arnolfo Magdaleno Serrano at Rose Serna. Antimurin po para ka rin kaladwa king purgatorio. Lalo na Domingo Senior, Antonieta, Marcelina, Reynaldo, Irene, Reynante, Efren, Emiliano Senior, Valeriana, Cesar, at Reynaldo the first and second. Kinaginingin pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ni ginutang Isu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabay kay kaingan. At kay kantimurin, Mayapayabak kay kaingan po. may payabak po amo. At yuta nang ini keng kalabing at Domingo, ning kulay green, impong karaniwan na panahon. At bata mga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, di nga gawatang kasalanan, at tanyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, inyang meteka, alang-alang kay kami. Linupig mo yung kamatayan,
kapamilatan ng pamanyublimong mebye. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, iking talapamyebye, binalik mo yung kalusugan ding masakit, at pepasubyan me ring mete. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, iking talapagluwalo ning bye, pepakayap mo ring sinugat ning pamikasala, at binalik mo karela, ing kapanayan dat kapanaligan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ting Diyos sa may ipayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming at yubanwa, ing sala ng Jesus, simbulat ning dalundum, ning sama at kasalanan. Mayaws king salang ita, adwan ming kekang pamanantabe. Yubog mo sana ring biyemi, king kekang katutuan. Ading puso mi, king kekang lugod. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning kabiasnan. Ing kamatayan, dapat ning Diyos, ay katutula ing pangalipol ding mabiye. Kanitang lelangano ing sabla, lelangano para mi, din sablang lelangan ketiking yato, at ilang maya pamikakatawan, karelo alang mayayakit, akamandag na anuman. Ating Hades, alang upaya ketiking yato, uling ing kabanalan, alang kayangganan. In Diyos lelanganing tao, para kimbiye alanganggo, gewane at pekiwangis kin sarili no. Ing diryanin Diablo, yo'y migdalang kamatayan, ketiking yato, antimoy igit din kayang kasosyo. Amano ning Ginoo,
Pupurianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Pupurianda ka, O Ginoo, uling niligtas mo ko. Pupurianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Emo pe pahintulot, intumulala ka akong kasalang, king kakong kabiguan. O Ginoo, linigtas me ang biye ko king kamatayan. Emo ko inabe, karing padulong no, king kutkutan. Pupurianda ka, O Ginoo, uling niligtas mo ko. Dalita na niyang kapurian ang Ginoo, ikaw ang sablang malugod kayo. Eyo kakalingwan pasalamat, king banalalagyo no. Sagli mo ing kayang mga, kabang-kaba ing kayang ganaka. Karas nimbengi, mapalyaring atinluwa, dapat datang entula. Pupurianda ka, O Ginoo, uling niligtas mo ko. Pakiramdaman ko sana, O Ginoo, at malunos kang kanako. Ginoo, sopan mo ko. Inalilan mong pamanerak, ing kakong pamagsalbat. O Ginoo kakong Diyos, parati kong pasalamat keko. Pupurianda ka, O Ginoo, uling niligtas mo ko. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Pikabalwan kayo, king pamanyal pantaya, king pamagsalita, king kabyasnan, king kasipagan, at king kaya kayong lugod, para kaya kami. Sikapan niyong manimuna kayo naman, king pamanyapat mayap, baluyo nung nuanti karagul, ing lugod na kaya katamo, ning ginutang Yesukristo. Bistaman mabandiya, megig pakakaluluya, alang-alang kaya kayo, bang mibandi kayo, king kapamilataning kayang kakaluluan. Sasabihan ko iti, uling buri ko lang, kula buring kabayatnan, di ngaliwa, at kabayatnan nakoman. Nakoman lipit ngening kasalukuyan, anya sukat yung saupan, dingat king pamangailangan. Nungi kayo naman ing miras king pamangailangan, at ila elalipit, ila naman ding sumaup kaya kayo. King anti kaniting paralan, makapaysaup-saup kayo, anti mo ing sasabianing kasulatan. Ing tinipon dakalya linabis, at ing tinipon ditak naman magkulang. Amano na ning Ginoo. Salamat king Diyos, parangalan tayo pong ngeni maya pabalita. Katutuan o Ginoo ing amano mo, papagbanalan mo king katutuan. Ang Ginoo mantabi kaya kayo, At keko ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keko o Ginoo. Pasibayang dinalakit Jesus, king kangatba, at yupaking pampang ning dagat-dagatan,
Pilupungan danering dakalataw. Di natanging metong lalaking mayawos Jairo. Metong yakaring talapanibala ng sinagoga. Panakit na kang Jesus, sini Claudia king harapana. At nga na may kisabing mayap, maging aluya po yung anak kong dalagita. Nung malyari, tuki ko po kako. At itong pakyula kaya rin gamat yu, bayang kumayap at emate. Tinukinema ni Jesus at tikyan dering totong dakalataw. May sasaksakan lang lelele kaya. Ating metong nga babae ka rin na labi ng adwang banwang kayagasan daya at tutuyang magkakasakit. Dakal na lang doktor ng linawe kaya at mimin na yung kayang pibandyan king pami pa ulo. Dapat area pa kaya ditakman. Nunelalo ya pang misubi sakit. Balita ning sasabihan na rin tao tungkol kang Jesus. Inya may kisaksakan niya karing taong milulupong kang Jesus. Ang gaking ikwanang milapit king kagulutan na. Tikil na imalan, uli nga nang sasabi king lugna. Atagkil kya mo man imalan, kumayap na ako. Kanita mo rin biglang kinok nang ingagos ning daya ng mayagas at dindam ng kinayapya. Inyang gindam ng Jesus, king ating upayang linwal kaya, belikda na laring tao at nga nang kinutang. Nining tinagkil king imalang ko. Ngarang may kibat din kayang alagad, akakit mong dakalang tao ring sasaksak kaya ka. Saka mo ikukutang nung ninong tinagkil king imalan mo. Dapat sindu ng miglawe-lawe Jesus. Panintunan na itang tinagkil kaya. Pablasang yung babae, balo nang may palyari kaya, gagalgal yang linapit kang Jesus. Sini Claudia king harapana, at piktapat ning mabilog ang katutuan. Sinabi ng Jesus kaya, anak, pepakayap na kaning kasalpantayanan mo kanako. Muli na kang eni, at ipanatag mo yung lub mo. Mayap na kang lubos. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus ating mapila na dinatang ibat king balenang Jairo. Mete na yung anak yu, ngara. Ba't pangabalanan niya pang maestro? Ay napinsingan ng Jesus, ingkarelang sinabi, nanenganak kang Jairo. Kami gagana ka, magtiwala ka mo. Alayang liwang tiki, nunemoy Pedro, ating may kapatid na Santiago tuwan. Inya miras no king balenang Jairo, ikit ng Jesus ing magugulula ring tao. Dindam no ring tatangis at managulele. Kalub na king bale, sinabi na karela, ba't magugulo kayo at manangis? Mete yung anak, matudtudya mo. Dapat ila kilyande. Pepalubala na ring sabla, sabali mo yung tata, ampon ing indaning anak. Ampon dingat lungalagad, at linubla king kabilyaning anak. Telane gamat at nga na talitakum. Nga nawari, inang sasabihin ko kaya ka, may bangon ka. Kanita mo rin, may bangon yung anak at sakaya linakad. At inang labing adwang banwatwa. May nga pamulalalangan ding sabla. Maigpit ng penabili ni Jesus Karela, ingera pa niya biniti kenuman. At inutos ng dinandeng pamangan ing anak. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. At birthday ko po ngayon. Happy birthday to me. Birthday ko. Birthday ko po pista ng Our Lady of Perpetual Help. Kaya dapat talagang pangalan ko perfecto para pingalindaryo. Pero pinangalan ako kong Arnolfo Magdaleno ng aking lola. Ilang birthday ko na po ito. T8 na ako ngayon. T8 na. At ilang years na po akong pare. This year, magte-33 years na akong pare. Sa December. At alam niyo po, pagtapat ko sa inyo,
isang aking kinahirapan na gawin bilang pare ay ang magpalimos. Ang aking kinahirapang gawin, yung mag-solicit, yung maglapit-lapit para humingi ng tulong para sa simbahan. Sa tagal ng aking pagiging pare, yan ang aking isang gera sa aking ugali. Yung nahihiya akong humingi ng tulong, nahihiya akong lumapit. Pag lumapit ako, gusto ko may ibang magsasalita. Kaya nung bata-bata po akong pare, gusto kong kasama si Among Adrian. Kaklase ko po si Among Adrian. Adrian Paule, kasi mabuka yan. Kasi siya ang aking tagapagsalita. Ang larawan niya sa akin, si Ompong, sabi niya. Kasi Ompong pong palayo ko sa aking mga kaklase. Walang dila, sabi niya. Kaya siyang aking magiging propeta. Siyang aking tagapagsalita para sa hinihingi. Kasi mahirap pong lumapit, no? Parang inaabala yung isang tao. No? Pinapasa sa kanya ang isang pabigat. No? Yan ang aking tingin. Kaya alam niyo po, kahit sa aking mga magulang, hindi ako hingi ng pera. Hindi ako hingi ng pabor. Kasi parang binibigay ko sa kanila yung pabigat. Pero sa akin pong karanasan, maganda ang paglapit. Maganda ang pinupuntahan yung mga tao. Kasi yung hinihingi ay binibigay. Pero ang bawat paglapit ay parang sa akin isang gawain ng pananampalataya. Kasi masusubok ang iyong katatagan at tibay. Mayroon pong mga panahon, lalo nung nasa dila-dila ako, mag-house to house, para sa pinapagawang simbahan. Mayroong magbibigay, mayroong hindi, mayroong magpi-pledge. Pero doon makikita ang tibay ng iyong loob at katatagan. At kaya siguro nga, ang paglapit na ganyan, ay pwede natin sabihin, ito'y gawain ng isang pananampalataya, yung tiwala. At dito nga po sa ating ebanghelyo, kaya siguro yan ang sinabi ng Panginoon dun sa babaeng mahagasan daya, may hemorrhage. Sabi niya, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Para bagang sa punto ng Panginoon, pinagaling ka ng iyong paglapit sa akin. Kung gumaling ka man, kasi lumapit ka. Kung hindi ka lumapit, hindi ka gumaling. Kaya ang pananampalataya po, ito, yung paglapit ng babae sa Panginoon. Kaya sa kako, kaya mabuti ang paglapit. Ang lumalapit ay mabuti. At huwag dapat ikahiya ang paglapit. At huwag lalayo sa mga may kaya. Dapat huwag kang lalayo sa mga may kaya. Ito pong dalawang istorya dito sa ating ebanghelyo ngayon. Siguro pareho sila ng pakiramdam. Nahihiyang lumapit sa Panginoon. Nag-aalinlangan. Bakit? Una, yung babae dito alam nyo, yung sakit niya sa tingin ng mga tao, kasi naagnas bang tawag dito sa Tagalog, yung tugo, ay sa tingin ng mga Hudyo, siya'y sinumpa. Parang yung mga may ketong. Parang yung mga may ketong. At yung mga ganyan, bawal silang hawakan. Kumbaga, parang sila'y marumi.
para sila'y marumi. Kaya tignan niyo po itong tao. Sa likod siya dumaan, yung hindi siya mapansin ng Panginoon. Kasi bawal siyang hawakan yung mga tao. No? At sa likod, dun siya humawak. Para hindi siya mapansin, hindi siya makilala. Kasi mayroon siyang sa paniniwala ng mga Hudyo, ang taong tulad niya ay marumi at sinumpa, may kasalanan. Kaya siguro nahiyang lumapit sa Panginoon ng harapan. Kaya sa likod siya dumaan. Ito ring si Jairo, siya po'y pinuno ng sinagoga. At ilang beses ang Panginoon, ang kanyang mga nakakakontra sa kanyang pangangaral ay mga pinuno ng mga Hudyo. At malamang kabilang itong si Jairo. Kaya kumbaga, baka isa sa mga critics. At kung ikaw ay critic ng isang tao, lalapitan mo ba para hingan ng tulong? Kung kabilang ka sa grupo na nagkikitsay sa isang tao, lalapitan mo ba para hingin ng tulong? Parang ang hirap na. Hindi lang nakakaya dun sa lalapitan na kinikriticize, kundi sa baka makita ng mga kagrupo na nilalapitan yung kinikriticize. At parang para sa akin, ito yung pakiramdam ni Jairo. Sa kanyang paglapit sa Panginoon, may halong takot, alinlangan, hiya. Pero ganun pa man itong dalawang ito, nilamon nilang kanilang hiya. At sila'y parehong lumapit sa Panginoon. At sa kanilang paglapit, siguro alam nila, kaya ng taong ito, ibigay ang aking hinihingi. Yung babae, na ilang taon na raw siyang gano'n ang sakit, 12 taon. Nung nabalitan, mapapadpad daw si Jesus doon, talagang sinadya niyang pupunta siya doon. Sa paniniwalang itong si Jesus ang makapagpagaling sa kanya. Kasi ilang doktor nang pinuntahan niya, walang nangyari. At sa kwento nga ni Marcos, naubos ang kanyang mga ipon. At itong si Jairo, naghihingalo ang kanyang anak. Parang kumbaga sa mga konduktor, tinaningan na, wala na. Pero ganun pa man, nagtiwala at naniwala itong si Jairo na kaya ng Panginoon ni Jesus ang pagalingin ng kanyang anak. Kaya silang dalawa, ito, sa kanilang paglapit, tinanggap nila ang kanilang hinihingi. Nakabuti ang kanilang paglapit. Kasi naman po, sa buhay natin bilang tao, talaga namang kuminsan nauubusan tayo. May hangganan ang ating kakayanan. Kapos ang ating mga detependihan. Para bagang yung kanta ng Leron Sinta. Ngayon ko lang napagtanto yung kahulugan niya. Leron Sinta. Doon sa bandang ulo. Kapos kapalaran, humanap ng iba. Sabi niya. Ito ko lang nagpagtanto ang kahulugan nito. Ang kahulugan nun, pag kapos ka sa kapalaran, huwag kang magmukmuk. Huwag ka nalang umiyak. Huwag ka nalang parang wala nalang gagawin. Kundi sabi ng kanta, humanap ng iba. Ito yung ginawa ni Jairo. Kung hindi kaya ng mga doktor, pagalingin ang aking anak. Ganon din ang itong babae. Humanap ng iba. At ang nakita nila, nasumpungan nila ay si Jesus. At si Jairo, actually dito, nung salita rito, huwag nyo na pong pag-abalahin ng maestro. Patay na po ang anak nyo.
Siguro parang gumuho ang mundo ni Jairo nang marinig yon. Wala na. Yung iiyak na lang siya. At, at, ah, at siguro magmumukmuk na lang. Wala na eh. Pero sabi ng Panginoon, magtiwala ka lang. At sila'y tumuloy pa rin. At parang ito yung ng Panginoon sa atin. Mayroon pa tayong malalapitan, mayroon pa tayong makakapitan. At dito sa mundong ito, naniniwala ako, yung mga may taong may mabuting kalooban, mayroon pa rin mababait na tao na malalapitan. Yan ang mga binibigay ng Panginoon para panuin ang ating anumang kulang sa atin. Kapos kapalaran, kapos na nga, pero hindi ibig sabihin wala na. Ang Panginoon ang magbibigay sa atin ng may mabuting puso para dugtungan pa kung saan hindi na natin kaya. At sa punto pong ito, gusto ko rin pong ipagtapat sa inyo kasi sa araw nito special. Birthday ko no? Pero gusto ko rin pong ipagtapat sa inyo, ang parokya natin ay kinakapos na. Dala ng pandemya. Alam nyo, yung first 9 months ko rito, dumating ako ng May 22. From June 2019 to February, nakaipon po tayo ng konti. Yun ang ginamit natin sa panahon ng isang taon na pandemya. Alam naman po natin, dahil sa pandemya, kumonti yung mga, siyempre, limited ang mga nagsisimba, puro tayo live stream, nawala pa yung mga rentals natin, itong hall, wala nang mortuary. Doon mayroon tayong parking lot, pero malaki pong kawalan yan. Just imagine, dati-rati puno po yung mga upuan natin. Ngayon tignan nyo, tigdala-dalawa, mayroon pang bakante, isang bench. Kaya kapos na kapos. Pero kapos na kapos sa ganyan, pero yung pong ating serbisyo ay nagpapatuloy pa rin. At ang mga dapat nating gastusin, hindi nawawala. Yung mga trabahador natin dapat sweldohan, nandyan. Yung kuryente natin, kaya magsisimba yung 2 o 3, yan din ang gagamitin. Sabi ko nga sa aking sakristan ngayon, sabi ko, pag medyo maliwanag na tulad niyan, patayin mo na yung mga ilaw. Mag-conserve na tayo tulad ngayon, no? Nakasindi pa. Dapat patayin na yung ilaw. Pati po dito cost cutting tayo. Yung ibang mga ilaw paggabi rito, bawasan ng konti. No? Para mabawas ang gastusin. Siyempre po, yung iba pang mga maintenance na dapat gawin sa simbahan, sa parokya, hindi nawawala yan. Habang halos pareho pa rin ang gastos, wala namang pumapasok para tustusin. Kaya ganun pong nagiba yung mga konting naipon natin sa loob ng 9 months. Sa tulong po ng PFC, pinlano po namin na gumawa ng isang programa para dito. At itong programa ito ay South King Parokya ng Monica. Kaya duwangan da ka. Yan po yung binigay naming title. Hangarin po namin na lapitan namin kayo, no? O kaya lumapit kayo sa PFC para para mag-pledge ng buwanan para sa ating parokya. Siyempre po,
yung mga ibang information dito, details, itanong nyo lang sa mga lalapitan nyo. Alam ko po, dapat nandyan sila niyan. Okay? Kaya ito po, no, dito sa ating ebanghelyo, tinuturuan tayong lumapit. No? At huwag lalayo sa mga may kaya dahil silang bigay ng Panginoon para gumanap sa mga pagkukulang. Kaya baka kayo po yung binibigay ng Panginoon na yon para tumulong sa ating parokya at manatiling naglilingkod, tumutulong, nagseserbisyo ang ating parokya sa ating mga mananampalataya. At bilang panghuli po, birthday ko po Huwag niyo na akong bibigyan ng mga birthday gifts. Bigay niyo lang sa parokya. Kasi pag ang parokya po ay magandang kalagayan, masaya na ako bilang parish priest. Kapag mayroon ako mga personal gifts, nahihirapan naman ang parokya. Nabibigatan din naman ako. Kasi sa bagay, yung bibigay niyo yun, ibabalik ko rin sa parokya. Kaya, idiretso nyo na. Huwag na lang sa akin. Ibigay nyo, ang tulong na ibigay nyo, huwag na lang personal, kundi sa ating parokya. No. At naway ang Panginoong Diyos, ang laging manablas siyang laging ibalik ng kabutihan ang iyang pinapakitang kabaitan at kagandahang loob. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya. Sabihin natin, sasalpantaya ko Ipang mayupayang tuto, lina lang king banwat yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong ang ginuta mo. Pengagling upaya ni Banalay Espiritu, libait ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalong upayang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, Mete at Nikutkut, tinipaya ka ring Mete, King Katlong Aldo, sinubliang Mebye, paypatas sa banwo, makaluklok wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, banukong ka rin mabiyeng kong bengamate. Sasalpantaya ko, king Banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Pamisa Makdarin Santos, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang mieding mete, at king Bie Alanango. Amen. sasalpantaya tamo king meto nga Diyos, alina lang kaya katamo, alang-alang king Bie. Mit mong tiwala talang dalan, arapana, ring sablang kaplas at sakit na ning yato. Ating balayan ng Diyos at nga tamang makibat, ginuning Bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginuning Bie, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banging iglesia, isundo ng mitmong lugod, ing pamipakayap ng Yesus aginuta mo, banding masakit ni paldanda, ding madadakurak mitimawala, at ding kalulu at mayna mipalwalula, manalangin taking Ginu. Ginuning Bie, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Bang kaniting yatong danupan, king pamangan, at ulagang espiritual, ding atina na iglesia at bansa, makabuklat lapalad, idake ing labis-labis, ayat tsukarela, karetang dimot kareti, ipanalangin taking Ginu. Ginuning Bie, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing doktor at nurse, ading sesese karing masakit, at anting kapansanan, mi ka maragulasanang kagalangan, king Bie at mi ka espiritual king obrara, kapamilataning lugod ng Kristo, manalangin taking Ginu. Ginuning Bie, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banging kasalpantayanan dat kapanaligan, ding masakit at mamamati, matibe miyugne king ginutang Yesu Kristo, banga kayabe na atanggap dang mitmong kapibabatan, ing sakit at potang datang na, atanggap da naman ing kamatayan, anting pasbul,
papunta king ganapabie, manalangin ta king Ginoo. Ginuning biye, pakandaman mo yung panalangin ni. Bangka rin komunidad tang Kristiyana, mi kamasabalta mo king metong at metong, nung makanano ing lingap ning Ginoo kaya katamu, at bang pabandyan taya ing balang metong karinganggang mayap ng kalam, ning pusot kaisipan, manalangin ta king Ginoo. Ginuning biye, pakandaman mo yung panalangin ni. Ngeni po adwan taming sarilitang kapagnasan. Ginong Diyos, keka utang ming kekeng pangayatsu. Ibat keka daratang ing sablang mayat. Sopan mo kami, ban alo pigmi ing kamatayan at dewakan. Kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Amen. Ito po makasadyang mag-offer, talakad na po. Tanggapan mo ay Enrique anak mo, menibat ing bumaya, ningke kami pipawasan, anting pasalamat bikin lugurat, kayapan mo, tanggapan mo, O sapat iningyang pangin, kumpara kin sablang bagay, binyen mo ke kami, nipong pababan, darawon mi ke ka, pagdamutan mo, O Ginoo. Ginoo, tanggapan mo ay Enrique anak mo, lenipat king bumala, ningke kami pipawasan, anting pasalamat bikin lugudat, kayapan mo, tanggapan mo, O Ginoo. Tinapeat kala, maging katawan at daya mo, kayang kanan at kekeng inuman, magyesi kanan, ke kami nan. Ginoo, tanggapan mo ay Enrique anak mo, menipat king bumana, ningke kami pipawasan, anting pasalamat bikin lugudat, kayapan mo, tanggapan mo, O Ginoo. Tanggapan mo, O Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sana ng Ginoo itindaon karingkamat mo, king ikapurat kaligay ng kayang lagyo, king kay katamik kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia.
Ginong Diyos, kapamilatan din kaya kang sakramento, ipagkalod mo kaya kaming upaya, ning kaya kang grasya. Manano na sanang iting Eukaristya, sa upan na kaming sumuyong mitmong katapatan kaya ka. Itiyadan making lagyuna namang Jesus, aginumi. Amen. Inginu, mantabi kaya kayo, At keko, antimurin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no king Gino. Pasalamatan tayong Ginu, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, kapamilatan ng kayang pangabait, mi bait keng pasibayo, king kayang pamaylasa, mi kabus ke king kasalanan, kapamilatan ng pamanyabli ng mebye, mi bangon kami king bielang angga, king pamagbalik na, king kekang ligaya, lungog kami king kayarian mo banwa. Ulinita, makiagom kami, karing anghel at santo, kabang daralit da, ingalang tuknang dang pamamye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mittuing banwa, mittuing yato, ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Wan-wan niya ing daratang, ing lagyuling Ginoo. Wan-wan niya ing daratang, ing lagyuling Ginoo. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapi at pasalamat siya kaya. Piraso na at binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinumaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kanitib. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kaya kami ang kaganapan, pangasuki mong nebe, kaya kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, kaya kami ang paligaya. Amen, amen, amen. Inyang inigaganakan miyo ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyaning anak mo. Daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ng kaligtasan.
Laiming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapang mo baming pagamwa mo, king i kaming ansanang nisulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yak nilugod, kambiyan ng Francisco, akya kaming Papa, at Florentino, akya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman, ding kapatid ming Pepe Inawan at maninaing sabling miye, lalong-lalong talasuyo mong Diamong Jason, Elmer, Marcelino at Marius, Cambedi Benigno III, Domingo Senior at Domingo Junior, kambe na namang Father Fernando. Ading alwa pang miyang mo nabi, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya biyan ng Maria, ing birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya biyan ng apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kaya, ipang mayupayang tutukagom ning Banal na Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Mapamintuging amahan talapangabo sa may buking bala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o ginuki sa belang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas ki sa belang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Yeah.
O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi sana, kapilan man kaya kayo. At keko antimorin. Anti po may kakapatad, masyata mga nang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Ngayon, Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ng tamang mayaws king hapunan ng Kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keko, kapodikas na yung Ama amano mo. mo, Kumayap kumayap na na. ako.
Panalangin ko sa Jose, si Claude Tamo po, itamungan, ba po talalingap ng talapagligtas, esposo ning Nuwan na Birhen Maria, keko in Diyos pinibala ni anak ng bugtong, keko ay Maria binilino in kapanaligano, kang bemo i Kristo mi katawan niyang tao, Nuwan na San Jose, kay kami mo naman ipakit mo, ing metong kang iba, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Adwan mo para kay kami ing grasyo, pakalulo ang pansikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, karin sablang marok. Amen. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulo ang pumapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keko, kanting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakalas kasakitan kay kami, at may kamateno karin dakalataw. Adon mingi ni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatchat me kay kami, ing makaulo mong gamat, ing takot mikin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palsukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo loring taong minutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Ipanalangin mi loring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot, at bugod mo para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo in sablang pa magkapilit mi, ban mapubusno ining pandemyo, king bansami. Ipanalangin mi lorin doktor, narsis at din sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling din sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paborin miyawo, kaniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang miyawa no, umayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karelo, pagkalam mo lang alanganggang kapainawan, etang miyaw mo nabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap din sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sano, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagulan, kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalo na po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong o kabanal-banalan na indunin Diyos. Mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kami ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kananuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulo namin Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Ginoo, iti sanang sakripisyo at pamakinabang, pagkaluban na king dake, king kekang biye, at sa upana kaming miyatad, king lugod mo, karing sablang sulok ning yato. Ipagkalumiti kay kami, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. At by po yung tauling bendisyon, ilons tayo pong officially, ining programa ning parokya tamon.
para king saop king parokya tamo kin. So officially launching ing pong programa king parokya tamo nga kaniting panahon na ning pandemya. Sa king parokya ng Santa Monica, kaya duwangan daka. Palapakan tayo po yung kinatangkain. So, basa niyo niya mo po ini, may paskila po ka rin kaya katamong karing kinluan na ng pisamban. At mananasana pong imbalang metong taus puso kayong laos loob makyabe kaniting programang sa king kakatang parokya. Thank you po. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay Kaanti mo rin. ito ko yung rembutok yu para king masusing bendisyon. Mananasan ng Diyos, idayo na kayo king sablang kaligaligan at panwanan na kayo king balang mayap akalam. Amen. Amen. Ibili na sana ing kayang amano, karing puso yu, at katman na kayo king tulang alang kupas. Amen. Amen. Lumakad ko sana king kayang daklat, parating makibalo king mayap at marok, hangga king lungog kayo, king manayo, karing banwa. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paitutup. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras kaya kaingan. Maligayang, maligayang, maligayang mati. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kaya pa magrasyang oras kaya kayo po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakad na po rin sasangsing kaya katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Ding mila ko kabiyayan, o kapanintunan, mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit na lo. At mabubuisit, uling nila makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho ing negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo kaya being pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kaya kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling gintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dito. Pero inya pong makbunging pandemya
ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, yung pondanong, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tayong tustusan. Siyempre po may bawas na resisin ba, at may lakota mo rentals, kareng King Hall, ang po pa King Mortuary, niya makanyan pong nanapin, may langinin kay katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga bego kay Finance Council, ay happy balak ni yung dawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamyan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica, Kayadwangan, Daka. Iti pong programa nasanay makalay kong pondo para panastos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya, scan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana yung ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod gana ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, amo nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen.